Wala kabuok ng country. Para na yung maglaw po sa mga kamay na lungag. So lawag pa niya. Ito ito wala ito mainit po sila. Mainit ito. Ito alright. Isa. Kita naman. So, muna na nagpakaon ang mga iro nga may lamang ito 4-6. Yung nabiling duwa na lang. May isa dali o, pa isa o. Isa, pa nakatagaan. Toy! Dagpo isa, Toy. Toy! Toy! Toy, buwan ng isa. Joke lang, mukha ka ni. Pa isa na biling. Toy, panilig diri sa palibot, Toy! Kapoy man, Toy. Dahil pang sagbot. Paabuhan nga naguba. Kukuan. Panilhig. Kapoy. Ay, nakapagod. Hindi ka tulog. Ang tulog. Hindi ka sa payag. Sa payag.